Oh my goodness! Oh my goodness! Again! Oh my goodness! Wow! Ang crispy! Ito, onion. Then dito. 3 minutes. Tikman natin to guys. Ako. Na, juicy pa guys. So guys, welcome back to our YouTube channel. Road to 3,000 subscriber na tayo guys. Tapos guys, kapag balaguhan ka pa lang sa channel ko guys, pakiclick naman yung subscribe button guys and notification bell button para ma-notify ka pag may bago tayong mga content, no? So guys, let's start cooking. So guys, ang lulutuin natin today is very crispy pork belly, no? Tingnan nyo kung paano to gagawin guys. Very easy and yummy recipe guys. So guys, i-add muna natin yung baboy, no? Hinati ko na to sa dalawa para kumasya sa lutuan ko guys. 1 kilo to lahat guys, no? Tapos lagyan natin ng tubig guys. Ganito lang. Hanggang guys, malubog lahat yung baboy. Yan, parang ganyan, okay na yan. Tapos guys, maglagay ako ng lemongrass. Optional na to guys, kasi marami akong lemongrass sa garden, no? Ito, lagay natin. Tapos, simple recipe guys. Ito, onion. Kunan mo yung dapitik. Kunan natin ng balat. Pero pwede rin to sama ang balat guys. Isang onion lang guys. Tapos ilagay natin dito sa ating lagayan, no? Very simple lang to guys. Tapos add tayo ng asin. Asin guys, mga 1 tablespoon na asin guys. 1 tablespoon na asin, no? Tapos whole peppercorn. Whole peppercorn, mga 1 tablespoon. Tansyahin nyo lang guys. Yan. So, last recipe is bay leaf. Kunti lang bay leaf. Yan. Isang bouquet na bay leaf. Tapos, let's turn on the fire, baby. Yan. So guys, pakuluin lang natin to ng mga 50 to 60 minutes, no? 50 to 60 minutes until the pork is tender, no? Hintayin lang natin guys. So guys, after 1 hour guys, no? Nang papakulo natin, tignan natin if na ba, tender na ba yung baboy natin guys, no? Mukhang tender na siya guys. Tignan natin. Oh, pwede na to guys. So, kunin muna natin to. Tapos lagyan natin ng asin at i-cool down natin ng kahit 1 oras guys, no? So guys, kukunin ko na yung mga pork guys, no? Lagay muna natin dito. Kanang sikit na. Kanang doon siya ba?
So guys, wag niyo pala tong itapon ng sabaw guys, no? Magagamit din natin to guys. Like magluluto tayo ng pansit, pwede to isabaw guys, no? Templado na yan, masarap. You know? So guys, butasan muna natin yung ano niya, no? Optional lang to guys, no? Ganunin nyo lang. Butasan nyo lahat guys, no? So, guys, lagyan natin ng asin, no? Each side. Lagyan natin ng asin. I-rub lang natin ng asin, guys. Each side, no? Yan, guys, oh. Lalo tong sasarap. Tapos, baliktarin natin, guys. Baliktarin natin. Kunin natin yung konting asin sa gilid. Tapos lagyan. Dapitik, pakita mo ang dapitik para makita nila. So guys, itapat ko muna to sa electric pan. Tapos pipritohin natin after an hour, no? Sige guys. So guys, after 1 hour, no? Ito na yung ating pork belly na baboy. Pork belly na baboy pa. So, ang gagawin ko dito guys is ipiprito na natin to, no? Sige guys, may mainit na ako na kawali dito. Tapos mag-add lang tayo ng oil. Maraming oil guys. So guys, mainit na yung ating mantika guys, no? Maglagay na tayo ng baboy. Careful kayo dito guys kasi tatalsik ito. Masakit ito sa balat. So first, i-fry lang natin each side ng mga 3 minuto. 3 minutes. Yan, puputok yan guys. Oh yan, hindi pitik, ingat. Oh my goodness. Oh my goodness, again. Oh my goodness. Yan. Mas maganda guys kapag may tayo, yung parang takip. Takpan ko muna. So guys, after 3 minutes, i-flip na natin yung pork, no? Ingat tayo guys kasi may chance pa rin to puputok guys, no? Yan. Oh. Wow, ang crispy. Kita mo yung depitik. Yan guys, oh. Zoom mo lang yung depitik kasi takot tayo. Yan guys, no? Sige, another 3 minutes guys. So guys, after tubig. After 3 minutes, kukunin na natin to guys. Luto na to. So guys, kita mo yung depitik. Yan. Kita mo yung depitik. Zoom mo para makita nila. Yan. Tingnan nyo guys ang balat. Pumutok. Yummy nito guys. Ito pa isa. Luto na to guys. So guys, i-continue ko lang yung pagprito ng iba. Tapos, tigman natin yung ating luto guys, ha? So guys, ito na yung ating very crispy na pork belly, no? Very easy recipe and very simple ingredients. Sige guys, tikman natin to guys. Ako. Juicy pa guys. Tignan nyo, oh. Juicy pa. Kunin muna natin tong bukog. Yan. Oh goodness. Gagawa pa ako ng guys. Sausawan guys, no? So guys, yung balbacoa pala natin guys, no, na recipe guys, umabot na siya ng 100,000 views guys. Ilagay ko sa taas guys ang link guys. Tapos i-remake ko yun guys, yung HD na para sa inyo, HD na version, no? So kapag guys
kapag baguhan ka pa lang sa YouTube channel ko, sa channel ko guys, paki-click yung subscribe button, no? And click na rin yung notification. Malaking tulong yan sa channel natin guys. So ito na guys, oh. Sarap nito. Sige, gagawa muna ako ng sausawan guys, no? Pink sauce lang ang gagawin natin. Very simple. Onion at saka suka, no? Sige, papakita ko sa inyo guys. So guys, gagawa na tayo ng pink sauce, no? Onion lang. Onion lang yan guys. Chop lang natin. Mince lang natin. Ito guys, oh. Uy. Tapos syempre sili para maanghang. Pasarap to guys. Pwede ito pulutan guys, no? Sa mahilig mag-minom dyan. Shout out Kuya Arnel, Kuya Silot, at Kuya Meg. Shout out sa inyo. Ito guys, oh, para sa inyo to, sili. Yan, ito na yung ating sausawan. Siyempre, may suka ako dito. Ginawa namin to guys, ang raming sili. Manghang na to guys. Yan ang ating pink sauce. Tapos, kunti lang asin. Kunting asin para dagdag linamnam, no? Yan. Let's try our pork belly. Ito guys, the moment of truth. Tikman natin if masarap ba to. Kansi guys, ang harap ko eh. Parang makakain ako ng kanin nito. Guys, ang sarap niya guys. Try nyo to gawin sa bahay. Careful lang kayo sa pagpirito. Kasi tatalsik yung mantika, no? Hey guys, don't forget to like and subscribe. Bye. God bless.